kimchi at saka luncheon meat.
nila. Minimeasure ni Dan yung car namin. Uy, you might not have this car by the time we have the new house. Your food and groceries on Talabat. Order now. No, they're not. A little bit wider, yeah. Okay, yeah. Here, right here? Okay. Wait. It's very windy here, my love. You look good, babe. Do you like your beanie? Stay here. Ang lamig, babe. Okay. Yeah, now that's big. Yeah. Oh, good? Siguro ilang days na lang hindi na kami makakapasok dito kasi may wall na, alam mo yun? Yung amin, so after council approval pa lang, what's next pa lang? There's still Building approval. building approval, Footing report. That's a concrete. footings report, yeah. Gonna go and stuff like that. Yeah, they did the soil testing this morning. Yep. Yeah, so kaninang umaga, sobrang aga, pumunta dito si Dan kasi may engineer na pumunta How much metal we got to put into the property? para i-check yung soil. Oh, part of it. Oh, part of it. Report on that, yeah. Yeah. So, para malaman daw namin kung ilang metal yung kailangan. Yeah, so ang dami pang reports kailangan, but at least the big one, which is the design, is approved and we're so happy. Kasi yung ginawa namin is, as long as i-follow mo yung guidelines ng council, you're good. Kaya medyo kami worried kasi yung sa taas ng bahay sa second floor, medyo in-extend namin para mas lumaki yung second floor namin. In-extend namin siya, so meron kaming isa sa mga guidelines sa council na hindi sinalo yung measurement kasi mas malaki or mas wide yung ginawa namin sa bahay. So that's why we are worried na baka hindi nila i-approve yun and baka ipaulit nila. Iniisip namin kapag pinaulit nila, alam mo yun, sobrang maiiba talaga yung plano ng second floor ng bahay. Eh, meron namang nakita sila ng mga bahay dito na did the same thing na parang in-extend din nila yung size ng bahay sa second floor ba. Sabi nila, we should be okay, but still hindi tayo nakipalo sa guidelines. So, alam mo yun, medyo, siya, but we're approved. Nag-imagine na naman siya. Hindi ko kasi pa talaga ma-imagine kahit na ganito na yung bahay siguro namin. Hindi ko pa din siya ma-imagine. But yeah, yung amin wala pang laman. Ginamit pa nila kuya paglagyan ng kanilang mga kahoy. Andun yung mga kahoy nila kuya. So yung amin, yung namin, block, medyo pababa siya ng konti. But gano'n naman dito eh. Yun yung kanila kuya, pababa din ng konti. Pababa. So this is a room, you think? Here? A bedroom, no? Wala kaming room sa baba. Lahat ng rooms namin sa taas. So yung baba namin, very open siya. Malaking kitchen, malaking lounge. And sa taas lahat ng kwarto. O ayan, very nature here, my love. The bed, can you hear the bed? That's the bed. Just imagine all the beds. Yeah. Hi, babes. Okay. That's really hard to picture. It is. The wall, yeah? Oh, meron pa pala kami isang room sa baba, pero hindi siya bedroom. It is kind of like a movie room, something. Yeah.
Ha? Wait na. Oo. Kahit na. Don't drink. Kuha pa ko ng, ano yun? Ano na to, Emma? Yung oyster sauce niya. Ah, hingi ka. Dali, kuhaan ko. Yung babaw, yung kimchi. Yung kimchi. Ah, pwede na to? Kimchi at saka halansun with yung kinain ko. Baka ano siya? Saan ba siya? Malayo ang Abu Dhabi. May bawang ako. Bumili ka ba ng sibuyas kanina nung umalis tayo? Ako din. Pero bawang hindi ako bumili kasi meron pa naman. Amoy na amoy mo yung kimchi ah. Unang-una mo na amoy paglabas. Sa garlic kasi yan. Sa garlic at saka sa ano, labanos. Kaya nga pagbukas mo ng rep. Pagbukas ka ng rep. Amuyin mo. Pero masarap. Ang dami pa nilang kimchi dyan eh. Pag matagal na kasi mas lalong sumasarap. Yung binigay nga sa akin, paubos na eh. Konti na lang. Ay, naku, Rose. Ayoko pang mag-asawa. Napipressure ako sa sinasabi mo. Baka mamaya umasa yun. Siyempre, gusto ko mag-asawa pero hindi pa sa ngayon. Eh, baka mamaya pag kinausap ko yung pinsan mo, umasa na yan sa akin. Hindi naman sa ayaw. Hindi pa nga ako ready. Pinag-aasawa na niya ako. Kasi pag iniisip ko, natatakot ako eh. At least may boyfriend na ako. Dali na lang yan. Sige, antayin kita para may kasama ka. Mag-a-apple pa ako. Oo, gisa lang naman yan. Oh, wag mo nang lagyan ng asin.
Huwag mo nang lagyan ng asin, yan lang. Mm. Oo, all in na yan. Pinag-aasawan na niya ako. Pinsan daw niya, asawahin ko na. Diyos ko, nagpe-pressure ako. Inad ka na yata? Inad na niya ako. Ay, inad ka na yan? Wala, di ko naman na-receive. Nelson Abon yung pangalan niya, sabi niya. Anong pangalan niya? Nelson Abon. Ay, hindi niya siguro ako ma-add kasi parang, messenger lang, Friday ka. sa messenger lang niya ako makakausap. Hindi ka niya makakuha. Hindi niya ako ma-add, friend. Kaya pala. I-suggest mo na lang. Okay? Ah. Baka mag-asawa ako nitula sa oras. Pinaglagyan yung aking bakit ng mantika. Ano? Yung magpuno, pinaglalagyan ng mantika. Pagkagalit si Sophia. Kaya ako yung mug ko, tinatabi ko. Lagi sa yung pimpisan ko, kung na nakapagsasabi. Ako gusto ko naman, hindi ka natin. Siguro mag-usap-usap lang kami. Yun nga, mag-usap lang kami. Hindi naman yan pwedeng agad-agad. Kasi dapat may plano. Ganun kayo naman. Ganun na tayo mag-usap-usap. Lalo na, saka nag-uwi, saka nakasana. Lahat yan step by step. Hindi lang, magkakaroon ko na ng pamilya. Tutubigan ko ba? Huwag mong tubigan yan, magtutubig yan. Kung magtubig ka yan, lagyan mo yan. Sayang yan. Di ba, hindi na, hindi mo ako. Huwag ka na maglagay ng ano. Wala mo na ako kami pala. Kung nasa kusiro pa tayo, nakakatakot magdala ng gamit. Sino yung last doon na Yung mga nagluluto na, at least ito, Hindi kasi napabalitaan ko yung di ba pag sabi ko, ay nawawala na sa yung asawa ba yun? Totoo ba talaga yun? Ha? Yung mag-asawa? Na, Yung sino yung asawa? yung takip namin. Hindi yung ilocano yun eh. Yun daw, sabi nila ni Sabi. Hindi yung kumukuha. Sinasabi niya siya, yung kasi hindi niya kasundo yun. Kasi maingay sila. Galit na galit yung kay Sharon. Yun ang pinagbibintangan nila eh. Yun din yung reason kung bakit pumaalis dun sila Sharon. Ah, talaga? Kasi nagsumbong yun. Nurse kaya yun. Oo nga, sa hospital nga yun. Nurse nga yun. Pero bakit ganun? Bakit? Nag-aaway sila pati baby maingay. Nakiyak, di ba pakukulong ni Sharon eh. Alam niya namang night shift yung nurse na yun. Ah, talaga? Oo. Pero bakit iba yung kwento sa akin? O di ba, tingnan mo, ngayon ko lang nakwento sa'yo. Kunento sa akin yung babae, sabi niya, Rose, hindi na ako makakatagal dyan kasi. Tapos nung one time na kasi hindi na alam ang ginagawa
yung babae, hindi siya humingi ng tulong. Ha? Yung hintay na lang daw na magpabili yung si Ikaw. Talaga? May mga ganun palang pangyayari doon? Isa na paraya sila doon. Nagreklamo yung babae. Parang nawalan dito si Carolina ng alahas doon. Totoo? Pero wala, hindi siya nawalan. Sabi ni Carolina, nawalan ka? Mm. Daw. Sinabi niya? Yung bracelet daw niya. Hindi ko alam. Wala, hindi siguro magagawa. Parang asawa niya na ako pa rin. Tapos yung parang, yung lutuan nila ata, ay ambot, ewan ko. Pero yung sa akin, babae yun sila. Kasi nasa baba na ako nun, di ba? Pero binabalitaan nila ako. Seryoso? May ganun palang sitwasyon. Hindi lang sabi sa akin doon. Yung mag-asawa. Mm. Yung bata